If you're new in crocheting and you've been watching some video tutorial in YouTube, you probably heard about SC, TC, frog, whip, and many more. And you are wondering what are they talking about? Well, I can help you with that. So, what's up po? Welcome po sa aking YouTube channel. Huwag niyo lang po pansinin ang aking background. Yan nyo na siya dyan. And let's go sa ating topic for today. So this time po, we will talk about crochet, abbreviation, and terminologies. Siguro, palagi, hindi siguro, madalas, palagi nyo siyang naririnig sa mga video tutorials dito sa YouTube. And kung nakakita na po kayo ng written pattern ng mga crochet items, crochet projects, makikita nyo po ito doon. Kasi ito lang po, parang ito yung magiging buong laman ng mga patterns. And kung nakita nyo na rin po yung iba kong videos, lagi ko po itong ginagamit. So, shout out po pala kay Craft Yarn Council and Kristen Holloway. Alam ko, international silang mga crocheter. Doon ko nakuha yung sa site nila yung mga kasabihin ko ngayon. Kasi, kahit na alam ko naman lahat, I still look for detailed and iba pang mga ano. So, what is terminologies? According to Google, ang terminologies daw ay the body of terms used with a particular technical application in a subject of study, profession, etc. So, sa mundo ng crochet, meron dalawang sinusundan na pattern ng mga crocheters. Pattern from America and patterns from UK. Dito, sobrang nakakalito sa part na to kasi kung beginner ka, yes baby, wait lang. And ang una mong nakilala, ang mga patterns from America. Tapos, bigla mong makita ang patterns from UK. Sobrang malilito ka. Magtataka ka kasi. Ang iba. Pares silang nababanggit sa dalawang patterns, pero iba pala yung meaning. Kaya, importante, titingnan mo kung ano yung notes, kung ano yung abbreviation na ginamit. Kung anong pattern na, galing saan yung pattern na kinokopyahin mo. Ginagawa mo. Kagaya na lang ng slip stitch. Madali. Slip stitch sa Amerika ay SL at ST. Samantalang sa UK naman ay SS. SS hindi sa ML ha. SS. Slip stitch. Yung una ng words. Tapos ang isa naman ay ang SC. Kung sa Amerika, ang single crochet sa Amerika ang abbreviation ng single crochet sa Amerika ay SC. Ang dating naman sa UK ay DC. So, di ba, parang magtataka ka kasi di ba may DC rin sa Amerika. So, kagaya ng DC, double crochet sa Amerika. Sa kanila naman, ang ibig sabihin ng DC ay TR or treble crochet. And kapag ginawa mo yun, pag sinunod mo yun sa pattern, same lang sila nang gagawin pero magkaiba lang sasabihin. Kaya, we should be you should be very, very careful kapag nagbabasa po kayo ng mga patterns ng crochet. Una yung titingnan sa mga, meron kasi nakasulat ng mga abbreviation. Kung from UK ba ang gamit nilang pattern or stitches, ganun, or from US. So, wag po kayo mag-alala. Marami pa siya, kaya ilalagay ko po sa sunod na feed yung mga stitches. So, meron pa. Siyempre, marami tayo pag-uusapan. Meron pa. Sa US, ito yung term na ginagamit na ang, I mean, yung, di ba kapag nagkukrosyo tayo, minsan mahigpit, minsan maluwang, ang term na ginagamit sa US ay gouge. Tama ba sabi ko? Basta yung gouge. And sa, ano naman, sa UK naman ay tension. So ako, palagi ko nagagamit ay ang sa UK kasi tension. Wala naman talaga, tension. Minsan mahigpit, minsan maluwang. Yun po yun. And meron pa, sa US, ang YO o yoke, ang meaning sa kanila ng yarn over ay ayun, YO sa US. Sa UK naman ay YOH. Yo, may H na. Ibig sabihin, yarn over hook. Yarn over hook. Yun kapag nag-SC tayo ay mayroon ko explain. So, yun po ang yarn over hook or yo. And maraming pang iba. Like, CH. Siguro naman nakita nyo rin yun or nabasa nyo rin yun. CH means chain. Meron pang SP. SP stands for space. Meron pang SK. SK stands for skip. End. And no baby. How about BLO or PL? Narinig niyo na ba yun? Ibig sabihin nun ay back loop or back loop only. Ibig sabihin dun lang sa likod ay sa may pangalawang, ano ko ba explain sa inyo? Kailangan ko talaga. Anyway, gagawa na lang po ako ng ibang videos. Epal ka. So, gagawa na lang po ako ng separate na videos about kung paano gawin tong mga stitches na sinasabi ko. Sa ngayon, sasabihin ko lang po kung ano mga meaning nila. And, meron pa pong saan ba? Ang lagi nating naririnig. Deck. Narinig nyo rin po ba ang deck? Or, I mean, nababasa? Deck as in yung pinaiksing December. DEC. Ang DEC sa crocheting, ang it stands for decrease. Sabihin yung chain mo, yung kung anumang ginagawa mo, kailangan mo nang mag-decrease. Siguro nag-increase ka o normal yung ano mo, pero kailangan mo na rin mag-decrease. DEC. Hindi pwedeng din nyo yung mabasa. Oh my counter kapag nagbabasa ka ng written pattern. So, meron pa. DC tutog. DC tutog. Ibig sabihin, double crochet two together. Yun yung parang decrease siya ng this. Ay, parang hindi. Dalawang stitch ng DC pag gagawin mo together. Basta gagawin, i-explain ko na lang po yung sunod na video kapag medyo makapagano na ako. Yun po yung mga sample ng mga stitches na abbreviation sa crocheting. Marami pa, as in napakarami pa. Ipag-send ko na lang po yung link. Ilalagay ko na lang po yung link sa description box para ma-check nyo po yung site ni Craft Yarn Council kasi nandoon, yun lang yung site na nakita ko na detailed, as in lahat ng mga nakikita ko, meron pang abbreviation na ngayon ko lang na, I mean nung time lang yun ko lang na basa na yung pala yung ginagamit pala yun sa crocheting. And ito pa, ano ba yun? How about hot or fot? Have you heard of it? Ano yun? H-O-T-H. or FOTH. Ibig sabihin yun ay hot off the hook or fresh off the hook. Ibig sabihin, katatapos mo lang ng project. As in, tapos mo lang. Yun yung hot mo. At meron pa, CAL. CAL. Ito yung, itong mga binabanggit ko ay mga islang crochet terms naman sa crocheting. Palagi mo siyang maririnig. Sa mga crocheter na nagpa-vlog rin about sa crochet, or kung mayroong nasa group ka ng mga crocheting, makikita mo to. Dahil yun nga, hot or fat. Meron ring CAL, crochet along. Ibig sabihin, merong isang pattern maker na gagawa ng magpo-post ng pattern, and maraming crocheter ang susunod. Gagawa ng pattern na ginagawa niya. And every week, magpo-post siya ng part ng crochet niya, ng pattern niya, or tutorial niya. Ganun yung crochet niya. Magpo-post siya, yun. Sorry sa baby ko. And ito, pinakagasgas na sa mga crocheting. Lagi siyang ginagamit. Kahit ako, lagi ko rin siyang ginagamit. Ang WIP or WIP means work in progress. Ibig sabihin mo yung project na ginagawa mo ngayon, na ito yung project na ginagawa mo pero hindi mo pa tapos. Ginagawa mo pa lang. In progress na. Diba? Tapos, meron pang ito, yung lagi na rin eh. So, yung C to C. Ibig sabihin, corner to corner. Corner to corner na ano. Meron siyang, stitch yun sa crocheting rin eh. Corner to corner. Basta, try to look in YouTube. Marami po kayo makikita ang example ng C to C. And ako, I will try to make one rin someday kapag pag may free time ulit ako. Meron pa po, marami pong iba, and lahat ng link ilalagay ko na lang po sa description box yung mga link kung saan ko nakuha yung mga terms na to, abbreviation, kasi napakarami. Kung isa-isahin ko yun, mabuboring na kayo sa video na to. And kung meron sa tingin nyo kulang pa na may alam pa kayo iba, pwede nyo rin sabihin. And yun lang po. Hopefully nakatulong po ako sa inyo. Naintindihan nyo yung mga sinabi ko. And thank you for watching. So thank you po for watching. And kung meron po kayong gustong sabihin, idagdag or ibawas or ireklamo, comment lang po kayo. And please subscribe po sa aking channel. Thank you. Bye-bye.